Mapagpalang umaga at gabi sa inyong lahat mga kaagapay. May good news po tayong lahat sa mga nakasupport kay Rena. Confirm po na si Rena ay nasa pangangalaga na ng Kalingap at muli si Kalingap Roda muli ang mag-aalaga kay Rena. May parinig po akong voice clip galing ito sa sponsor mula sa Japan Charity Groups, pakinggan po natin. Maraming salamat po at dininig din po ng Panginoon Diyos ng kahilingan po ng Japan Charity Group ay naibalik na si Rina kay Roda. Maraming salamat po at masaya na po ang taga Japan Charity Group. Ako po ay natutuwa at yun po talaga ang kahilingan ng mga taga Japan na maibalik po kay Roda. Ay nakakatuwa naman po at masasaya po ang mga taga Japan dahil nung una po na ako ay nag-live, talaga po namang sinabi ko doon na ang mag-aalaga ay si Roda na dadalhin sana sa Naga. Ay ngayon po ay natupad na po ang kanilang mga hiniling. Marami pong salamat sa ina po ni Rina at siya po ay talagang ginawa niya ng paraan na makuha niya ang kanyang anak at maibalik po kay Roda. Sana po patabayan po kayo ng Panginoon Diyos araw-araw po. Tita Hazel, masaya ako at nalaman ko na kay Roda na. Ganon din po ang aming founder ng Japan Charity Group. Salamat din po sa inyo at na bigyan na po ng kalinawan ang ating minimiting maibalik kay Rina at yan naman po agad ang iniling ninyo kay Kuya Rab na maibalik sa Kalingap Rab. Maraming salamat po sa ina po ni Rina. So ayan po, narinig po natin. Alam kong madaming supporters ni Rena ang nasiyahan, hindi lang mga supporters ni Rena ang nasiyahan, kundi pati ang Japan Charity, at hindi na sila nangangamba pa. Dahil si Kalingap Roda ay maalagaan at mapapainom niya ng husto ng gamot sa tamang oras, si Rena kagaya dati. Kaya ang Japan Charity ay unti-unti na nangyayari, ang kanilang gustong mangyari na mapagaling si Rena at wala nang iisipan pang pangangamba, kumpara sa poder ni Tatay Nestor. Naipa-check up nga si Rena pero hindi sure ng Japan kung mapapainom ba ni Tatay Nestor si Rena sa tamang oras, kaya mas nakakabuti talaga na naibalik si Rena kay Kalingap Roda. Ayan lamang po ang ating reaction mga kaagapay, at kung bago ka pa lamang sa aking munting channel, at hindi pa nakasubscribe, pa-subscribe, like at click notification bell button para updated po kayo sa bagong upload video. Salamat po. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지